Recording in progress. Kayo ay nakatutok pa rin sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito ang topic. And siyempre ako po si Jody Dizon Mercado, ang inyong mga kasama sa kwentuhan ngayong araw. Para po sa karagdagang balita at update, sumutok lamang po sa aming mga social media platforms. Ang mga shortcut po ay nababasa nyo sa inyong TV screen sa baba. Sa aming FB pages, CLTV 36 Official and CLTV 36 News. Ang aming pong Instagram ay CLTV36 Official. Ang Twitter naman po namin ay CLTV36. Ang aming YouTube channel ay CLTV36 Official. Samantalang ang aming website para sa karagdagang impormasyon hinggil sa CLTV at sa aming live streaming ay www.cltv36.tv. Samantalang aming TikTok ay at CLTV36. Basahin po natin ang inyong mga komento sa ating topic question of the day. Anong pelikula ang paulit-ulit mong pinapanood? Ang komento po ni Katrina Joy David Dunag, It takes a man and a woman. Ito ba yun? Yung kay Sarah Geronimo tsaka kay John Lloyd Cruz. Diba? Dale David, naka-mention pa si Dale David. Siguro pinanood dito sa sine. Si Ivan Liwanag, No Other Woman. No Other Woman. No. Si ano pa rin to, di ba? Sarah Geronimo? O hindi? Ay, hindi. Baka si ano, yung maganda. Si yung kasama ni Poy. Si Bea Alonso yata to. Pinanood ko ng 6 times sa big screen. Ganun lang. Wow, Sir Ivan, iba ka rin. 6 times. Si Ayin Rosario. Troy, Curious Case of Benjamin Button, Titanic, at saka Harry Potter. Wherever you are. Tsaka yung Expelliarmus, Expecto Patronum. Harry Potter yun, nakala nyo, hindi ko alam. Napanood ko rin mga yan. Si Ami Pusong, Green Mile. Maganda tong Green Mile na to. Tapos, Behind Enemy Lines. Tungkol naman ito sa giyera. Si Crisel Botiktik Bacton, mga pelikula nila Babalu, Dolphy at Redford White, ang mga kapanahunan ng ating resident historian Ray Bravo Jr. Maraming salamat po sa inyong mga komento. Alam niyo ba, sa isang awarding ceremony noong April 14, nagtapos ang week-long celebration ng 18th Annual Miss en Scène. Yun daw ang tamang pronunciation sa French. So, Miss en Scène. Hindi naman ako French, kaya pwede rin siguro Miss en Scène, na inorganisa ng AB Communication Arts students ng University of the Assumption o UA sa temang Sulong Moving Towards Aspirations, kung saan umikot sa pagsusulong ng kulturang Kapampangan ang mga tema ng mga maikling pelikula, umakot ng iba't ibang parangal. Ang pelikulang Kalembang ng Bebang at hinirang din na CLTV 36 Best Film. Sino-sino nga ba ang mga tao sa likod ng matagumpay na pelikulang ito? Kilalanin natin ngayong araw. Una, si Leonard Delgado, ang direktor po ng Kalembang ni Bebang. Leonard, kumusta ka? Welcome sa topic. Good afternoon po. May shoutout at batiin dahil syempre baka may masalubong ka sa uy, napanood ka sa TV, bakit hindi mo naman ako sinoutout? Go ahead sa iyong mga pabati, sana wala kang makalimutan. Isa lang po yung gusto ko talagang batiin yung mama ko po. Sa Japan po siya ngayon. Hello po, ma'am.
Konnichiwa. Annyeonghaseyo. And kasama din po natin si Luis Lazaro. Kung may director din ng photography. Akala nyo, isa lang ang director. Hello, Luis. Kumusta ka? Hello po, good afternoon. Mabuti naman po. Tulad ni nang nauna, baka may mga pabati ka dyan. Sana wala kang makalimutan. Ha? Nung ali, tumabuglaki ka. Go ahead sa iyong greetings. Pinabati ko po yung TikToker kong mama, Annalisa Fernandez. Hello po. Tsaka po yung mga kamag-anak ko po sa USA. Hello po. Family ang mga binabati, wala man lang classmates, girlfriend, boyfriend. Bahala kayo sa buhay nyo. And last but not the least, isa pang Luis, pero ang tawag daw natin sa kanya, Bilhuen. Si Luis Bilhuen Kaling, ang scriptwriter at actor ng Kalembang ni Bebang. Hello sa iyo, Bilhuen. Kumusta ka? Welcome Hello sa po. topic. Hello po, Mayo Paabak po. Sige. Bala may bitin ka kitang maya payabak po. Naning kaya kang pag-greetings ngayon ni karemburi mong i-greet and i-shoutout. Sana Hello po, ala kang akalingon. Okay po. Hello po sa family ko, sa friends ko po, sa Pensyo Production po, and sa mga Team Siken. Hello po guys. Good afternoon. Walang kakaunting pangalan ng nabanggit tong si Bilhuen dahil baka ho may makalimutan. Huwag kayong mag-alala. Lahat naman ho kayo ay nasa puso at isipan nila. Muli, congratulations sa inyong pelikulang Kalembang ni Bebang. Gusto ko lamang malaman una, syempre, sa ating direktor. Direk, kamusta ba ang production ng pelikulang ito? Paano nyo ito pinaghandaan? Siguro pumabot din po ng 1 month yung preparation po namin. Simula po sa script writing, sa brainstorming po ng ideas, nung mismong flow po ng story. Tapos sa mismo naman po pag-film namin, medyo nahirapan din po kami kasi first timers po kami dahil first time. Tapos yun po, marami po mga challenges lalo na po dun sa audio kasi maingay po yung paligid nung pinagpuntahan po namin location po ng shooting. Tapos sobra pong ayun nga po may bisita iglesia ba no? Tapos sobrang ingay po ng mga bus kasi may mga tour po doon sa may tapat po kasi ng simbahan yung napili naming shoot. Tapos kaya po sobrang ingay po ng mga tao. Medyo po nauna nai-stress na po kami pero pinatuloy pa rin po namin yung pag-film namin ng masaya lang and kailangan mag-enjoy lang po kami and magawa po namin yung task na kailangan po namin doon. Na, iko-correct ka lang nga sarili ko, Kalembang ng Bebang. Kalembang ng Bebang, ing pamagat ng kiyakatamong pelikula. Yun, no? Nabanggit ni Direk ang paano ba nagsimula ang production. Medyo nahirapan. And sa dalawa natin, unang si Luis muna na isa si Bilhuen. Pareho kasi Luis. Luis, ano ang nag-prompt sa'yo na sumali sa paggawa ng pelikulang ito? Although alam naman natin nung Miss N. Sen ay talagang taon ang ginagawa sa University of the Assumption. Pero what prompted you? Gusto mo bang makisali lang sa isang pelikula or dahil lang kailangan kayong sumali? Actually po, di po kami pinilit na sumali. Parang choice po namin na sumali dahil po, yun nga po, sinabi ni Leonard, first time po namin, gusto po namin ma-experience yung film festival and di po namin in-expect na mabibenta po siya sa tao. Kasi po, gusto lang po namin sumali talaga at para po ma-experience po. O, di ba? Napakaganda. Sabi niyo nga kanina, first timers pero not bad for sa pagiging first time dahil alam ko naghakot kayo ng mga parangal para sa Kalembang ng Bebang. Speaking of screenplay, sino ang gumawa ng script at papaano nyo ito na-improve pa? Paano kayo napunta doon sa conclusion ito ng magiging script natin? O kay Bilhuen naman ang tanong na ito. Yan, hello po. Bali, sa script po, bali, may team po kami, consists of 4. And bali, yung nag-concept po kami na kailangan namin ipakita yung mga foods, yung mga products, and at the same time, yung mga traits na meron yung isang Kapampangan, wherein yung po kasi film fest po natin this year is talaga namang pinapromote po niya yung Kapampangan culture po natin. And wherein nagpasok po kami ng mga pagkain, gaya ng mga sisig, tusino, and
Sa script naman po talagang inopen po namin siya sa lahat for suggestion and syempre po siya guide din po ng advisory po. Feeling ko sa inyong tatlo, hindi sa inyo si wala sa inyo si Bebang. Nasaan si Bebang? Nasaan siya? Nasa classroom Direk, po. nasaan si Bebang? Nagla-lunch po. Bakit di niyo siya kasama? Busy ba siya? Busy ba siya? Busy po nagpa-practice po kami ng PE ngayon. Yun. Pero siyempre ako, personally, I was able to watch the film, no? And siyempre, although mabilis lang and marami talagang entries, all of the films were very interesting, no? And iba-iba yung pagganap, iba-iba yung ginawa ninyong pamamaraan dun sa pagpapahatid ng inyong mensahe. Kay Luis, nahirapan ka ba dun sa pagganap? Usually kasi may role ka dito, no? Napanood ko yung role mo, parang ipagmayabang kayong bilhuen, Panalbeng kita. How did you prepare for this? Meron ka bang parang masasabi mo na meron kang actor na, or kasi some like of a comedy rin ito meron ka bang parang influensya doon sa pag-acting mo or paano mo rin ito pinaghandaan, Luis? Siguro po kung specific actor po, actually po, wala. Nag-prepare po ako dun sa character ko po, inaral ko po yung script and binase ko po talaga siya sa personality ko. Di naman po sa mayabang pero isang trait po ng isang Kapampangan. Doon ko po siya inaral ko talaga and isinapuso ko po yung character kahit po ganun po. Yan. Ako na-curious lang ako, bilhuen, nung kayo nagpapayabangan dun sa mga pagkain, Opo. anong ginawa nyo pagkatapos ng sinut yung pagkain? Tinira nyo ba? Kinain nyo ba, ha? Totally honestly po, opo. Kasi po, dahil pagod po pero fulfilling din. Feeling ko po, yung ginawa po namin sa mga food is parang small celebration po nung the whole day because it's a wrap na nakapag-shoot po kami. Yun po. Speaking of shooting day, ilang araw ba kayong nag-shoot rito? Pero bago mo yung sagutin, magko-commercial po na tayo. Babalik pa po ang topic at pag-uusapan pa rin po natin ang kalembang ng Bebang, ang humakot ng parangal sa kakatapos lamang po na Miss Ensen Film Festival ng University of the Assumption. Yung gwapo natin dyan. Paano daw ilang araw? Ilang araw. May revisions pa kasi yung saka dalawa. First tapos yung revise. Tapos siya rin tayo. 2 days before ng submission, shoot pa tayo ng submission. Ako, Kayo ay nakatutok pa rin sa ating programang Topic and basahin natin ang inyong mga ipinadalang komento sa ating Topic Question of the Day. Anong pelikulang paulit-ulit mong pinapanood? Si Marisa Panlilio Valencia. Titanic, my favorite movie. Sino kasing bida rito? Si Leonardo DiCaprio. Alam nyo, si Leonardo DiCaprio, lamang lang yan ng isa't kalahating paligo sa akin. Pero dapat ako naging bida ron Kasama ko si Kate Winslet. High school ako nung pinalabas ito. Parang natatuloy ang edad ko. Si Robert Magbo, Imagine You and Me, Alden Richards at Maine Mendoza. Siguro kasagsagan ito ng ano kasi yun sa Itbulaga?
Yung Aldab. Oo, correct. Tama. Si Det Lacson Kapati. Four Sisters and a Wedding. Nako, ito, paborito rin ng aking wife tsaka ng kanyang buong pamilya. At every time na pinapanood talaga, umiiyak pa sila. Si Reisky Pinikula ni FPJ, hari ng action films, the best. Si Melvin DL Masmila, Starting All Over Again. And Hello, Love, Goodbye. Starting All Over Again, di ba to si Sarah Geron? Hindi rin? Sino? Tony Gonzaga! Tsaka si Hello, Love, Goodbye. Pasensya na kayo hindi talaga ako mahilig sa... Si Catherine, no? Yung kasama niya si Alden, ito nagustuhan ko rin ito. Magaling pumili ng mga ng mga romance movies yung aking may bahay, no? And alam ko, naalala ko pa nga, kinukwento sa akin ng misis ko noong nung single pa siya noon. Parang pinapanood daw niya yung A Walk to Remember araw-araw. Tapos sinabi daw ng tatay niya, ng aking binana, ba't lagi mong pinapanood dyan? Araw-araw na lang. Nasisiraan ka na ba ng ulo? Parang yun lang, natawa lang ako. Kasama pa rin po natin ang dalawang Luis, si Leonard. At pag-uusapan pa rin po namin ng kanilang pelikula na talaga namang maganda. At syempre, napili ho namin yung best film dito sa CLTV 36. May hanging question na ho kanina kay Direk. Direk, ilang araw ba ang naging shooting day ninyo? At papaano kayo nag-prepare dito kung ganito kahabang araw o ilang days kayong nag-shoot? Bale po kasi hiwalay-hiwalay po bawat scene po yung pag-shoot namin. So, siguro po yung una pong scene namin is yung sa opening scene po, which is yun po yung day 1 namin. Tapos yung day 2 po is yung sa may mismong ligligan na paligsahan po nilang dalawa, which is yung day 2. Day 3 po yung mga bata po, shoot din po namin. Tapos yung day 4 po yung revision po nung kasi nag-submit po kami nung film namin, tapos may pina-revise pa po sa amin. So 2 days before po ng ng submission, nag-shoot pa po kami, tsaka nag-revise pa po kami ng film po. Naman po, regards naman po sa preparation, siguro po, matagal-tagal din po, mga 2 weeks po, ganun, kasi bawat po department namin, like technical department, sa photography, sa scriptwriters, sa production design po, talaga pong may designated po kaming mga trabaho para po pagdating po namin sa set, all set na po kami dun sa film po. Okay. Kay Bilhuen, di ba as the script, doon sa screenplay ninyo, minsan kasi habang sinushoot nyo, baka si Direk or yung mga ibang kasamahan nyo, meron nakikitang, ba't di kaya natin palitan ng ganito? Or i-improve natin ng ganito? May ganitong bang mga pangyayari habang ginagawa niyo yung kalembang ng Bebang, Bilhuen? Yes po, marami pong instances na may mga re-revise po kaming kakaunti kung paano yung atake. Bali, kung ano po yung nakikita namin dun sa mismong shoot na bagay na bagay po dun sa eksena, talagang open po kami for that. And with that, din po, mas maganda po yung kinalabasan and mas naging better po yung outcome. Luis, syempre ito ay nasa kalagitnaan ng inyong pag-aaral, no? Syempre baka maapektuhan ng inyong pagpasok sa school, sa mga shooting days ninyo, or baka ang iba sa inyo kasalukuyang nag-i-intern sa iba't ibang mga kumpanya. How did you manage yung schedule nyo kung iba-ibang araw yung shooting days at iba-ibang lugar pa yung inyong mga locations, Luis? Ako po kasi very organized po sa schedule po namin as a section. Parang ina-ask ko po lahat kung kailan available, kung hindi pwede, ganyan. Para po pag alam ko po kung anong type po yung gagamitin po namin, anong araw po kami mag-shoot. And alam nyo, nung mismong araw ng awards night, no? Itong si Direk Leonard, alam nyo, habang nag-busy ang lahat, kumanta rin ito. Magaling din pala itong kumanta. Mga awit din pala ito. Director na. Singer pa. Nung sa araw ng awards night, Leonard, anong pakiramdam? Siyempre, makakalaban mo yung iba't ibang classmates nyo, no? Schoolmates nyo, iba't ibang pelikula, iba't ibang
pinaghirapan dito, no? Anong pakiramdam nung wala pang hindi pa na-award doon sa mismong ano pa lang, doon sa mismong event pa lang. Anong pakiramdam mo? Yung una po, dahil nga din po busy po kami sa opening production po. Yung po doon muna po kami tumutok. Muna po kami yun po, tumutok nga po. So, bale nung after naman po doon na po nag-sink in sa amin na ay awards night na nga pala talaga. Parang ito na yon. Pero hindi po namin like tanggap na po namin sa sarili namin kasi ang gusto po talaga namin sa una is ma-experience po talaga yung pag-filmmaking kasi first time namin lahat to. And yun nga po, nung nag-award na po, sobrang emotional. Lalo na po ako naging emotional na po kasi hindi ko po ina-expect talaga. Kasi sobrang pong gagaling po ng mga kuya namin pagdating sa filmmaking. And kanila po kami humihingi ng inspiration, ng mga ideas kung paano po gagawin yung film namin. And hindi po namin ina-expect na, sakit pala, tayo yung nananalo. Ganun, parang sobrang nakaka-goosebumps po and sobrang emotional po siya for us. Okay. Sige nga, tignan natin kung talagang nailista nyo ng mabuti yung mga nakuha nyong awards. Luis, sabihin mo sa amin lahat ng inyong mga napanalunan, nakuhang awards sa 18th Miss and Sen Awards Night nitong April 14. Syempre po, nandyan po yung overall champion and yung Net 18 Best Film and CLTV 36 Choice Award. And Best Actor, ako po si Luis and si Luis Bilwen po. And then, yung Best Supporting Actor po namin is si Norvin Fernando. And Best Director, syempre si Leonard Delgado. Then, Production Design, Best Screenplay, Best Original Story, and Best Music Score, and last, Best Cinematography. Sabi nga ni Daniel Padilla, nasa inyo na lahat. And ako, yan. So, muntik nyo nang nakakuha lahat panalo. Ba't di na lang kayong sumali? Bilwen, syempre, dahil nahakot nyo na, and syempre may mga classmates kayo. And also, I think you were also able to preview, no, yung ibang mga entries, no. Ano naman ang masasabi mo, Bilwen, doon sa mga iba pang mga entries ng Miss and Sen, no? Although alam naman natin kayong humakot ng mga awards, what can you say to the other entries dito sa ating, although alam natin hindi pa kayo talaga masasabi natin na mga professionals, mga estudyante pa kayo, anong masasabi mo doon sa mga nagawang pelikula ng mga UA students? Bilwen. So ayun po, in general po, nung pong premiere day pa lang po ng mga films, habang nanonood po kami, like, I'm super na-amaze po talaga ako na, like, ang ganda ng story, tapos talagang real life story na pwedeng na-experience mo, na-experience nila, ganyan. And talagang, kumbaga po yung kapampangan, mga patuki ka, yung storyng papakit da. And overall po, marami din po ako personal picks, marami po akong mga nagustuhan, and I would like to take this opportunity to congratulate lahat po ng nag-entry po ng film sa ating festival. Congratulations guys, and we all made it. Alam ko, yung isa niyong kasamahan, isa ding actor doon, si Norwin, kung di ako nagkakamali, ay artista din doon sa ibang mga entries. Although wala si Norwin, no, hindi ba kayo nahirapan na, siyempre, you want him to do his best sa inyo, and of course, doon sa ibang entries. Paano nyo tinake yun na parang magkaibang entries pero same actor? How did you deal with that, Direk? Bale po kasi dito naman po sa film fest po na to, lahat po kami sa lahat ng ibang mga seniors po namin, mga ibang students. So sobrang rin po, binibigyan din po namin ng chance yung mga first years po at mga actors po and mga na mag-explore din po sa ibang bagay. Kasi ayaw po namin sila i-hold back na syempre may iba't iba rin po tayong gustong ipakita. So gusto po namin mapakita yung creative side ni Norwin sa pagiging actor din po sa iba. Yun po. And talaga naman, no, I could say na kung ako lang, ang opinion ko lang ito, syempre iba-iba tayo ng opinion, pero talagang magaling, no? Magaling lahat ng mga entries, pero there can only be one, sabi nga nila.
Pero bibigyan ko ng pang Miss Universe question tong si Luis, no? Dahil siya ang naging best actor natin sa awards night. Kasi usually ang University of the Assumption is a Catholic school, no? Alam naman natin is run by priest, and yung iba't ibang pelikula, iba-iba ang tema na minsan parang controversial sa simbahang Katolika. What can you say dun sa level ng mga issues, ng mga topics, ng mga subjects na tinalakay sa iba't ibang mga pelikula? Kasi even though na merong kinalaman sa Kapampangan culture, pero merong mga LGBTQIA aspect, yung yung ilang mga pelikula, no? Anong masasabi mo dito na parang nagbubukas ng maraming avenue yung ganitong mga film awards o film festivals, no? Sa mga katulad ninyo na nagsisimula pa lamang na gumawa ng pelikula. Siguro po sa side po namin, happy po ako kasi po na-express po namin kung ano po yung gusto namin i-express. At the same time po, kailangan po din namin sumunod sa mga tamang guidelines po ng university po. Kasi po, kailangan, kung may binigay po silang team, sundan po natin. Huwag po tayong parang ganun. Parang dapat sumunod po tayo. Ayan, okay. And talaga naman, no, marami sa ating mga kababayan ang excited na makita, and alam ko mapapanood dito sa CLTV ang mga nagawang films ng mga estudyante from the University of the Assumption. Bilwen, ito wag mong i-isplok lahat. Pero ano ang aasahan ng ating mga manonood sa mga entries o sa mga pelikulang ginawa nitong 18th Miss and Sen ng University of the Assumption? Ayun po, so abangan nyo po ang mga film entries po ng aming film festival, at siguradong matutuwa, may part na matutuwa kayo, may part na maiiyak kayo, may part na matatakot kayo. It's a roller coaster emotion, guys. And isa lang masasabi ko, talaga namang pag pinanood nyo, iba't ibang kulay ang makikita at mararamdaman nyo. Yun lang po. Ganda naman. Pero siyempre maraming aspiring filmmakers ngayon, no? And I think doon sa mga senior high school sa UA, they are looking up to you guys, no? And siyempre kailangan nila ng inspiration. Naku, kayang gawin yung ginawa ni Kuya Leonard, dun dalawang Kuyang Luis, dun sa kanilang galing sa Kalembang ng Bebang. Ano kaya ang inyong nais i-impart sa mga aspiring young filmmakers natin, Direk Leonard? Para po sa mga aspiring na mga filmmakers po, masasabi ko lang po na yung journey po, hindi po siya as ikaw lang. Yung journey mo po, makakasama po yung iba't ibang klaseng tao, iba't ibang klaseng pag-iisip, iba't ibang klaseng creativity po, pagkasama-sama nyo po. Kaya, at makinig lang din po kayo sa advisor niyo po. Kaya if Mr. Chris Balingit po, thank you po sa pagbigay sa amin ng chance na produce po yung film na to, and thank you rin po sa pagbibigay sa amin, pag-guide po sa amin sa paggawa po ng pelikula. Dahil kung wala po kayo, hindi po namin hindi po namin matututunan itong mga bagay na ito. Kaya sa mga aspiring filmmakers, makinig lang kayo sa advisor din ninyo, kasi yun yung pinaka number 1 para sa amin. Alright, maraming salamat muli sa inyong tatlo, and congratulations. And kung ano pa ang inyong susunod na plano sa larangan ng pelikula, good luck and God bless sa inyo. Lahat sana ng inyong mga nais na gawin sa inyong buhay ay maging successful. Mapapanood po ang mga pelikula mula sa Miss and Sen sa CLTV 36 mula sa May 1, Monday, 5:30 p.m. Kung kayo po ay na-curious na ano ba itong sinasabi ni Jody Mercado Tabatsoy na Kalembang ng Bebang, panoorin po ninyo yan dito lamang sa CLTV 36, May 1, 5:30 p.m. Napakagandang mga pelikula po. Hindi nyo po iisipin na gawa ito ng mga estudyante. Muli, congratulations sa team ng Kalembang ng Bebang. Maraming salamat sa panonood nyo sa ating programang Topic. Tumutok lamang sa CLTV 36 para sa latest updates. Ako si Jody Dizon Mercado, sa aking anak na si Harper Arbela. Anak, sana gumaling ka na.
And sa aking wife si Patricia, Kalaguranda ka. Taga rito kasama niya si LTV36, atin to.